Si mama mo. Ano sa'yo? Hello? Ayun na? Ay, ano ako magpapalok,
Sa malayo. Ito yung sa may lakas. Di pupunta man sa pero wow.
Ayan na. Ayan na. Balay. Doon yung buo. Waki na kasi ibang ka, mga sinulog, mga ako nga, pala sa iyo ng ngayon, sinukangin, sige, Ay, sa mood. 17.
mo lang pa rin. Di ko pa ako buta sa niya. Puro sa mga. Amo mo ano? Aba. Ay, ganda. Mura yun na magpunta ka lang sa bilang mga mag-register Gano'n talaga. Uwi po mo. Sir! Puto na uwi ko! Oras pa. Oras. Dito nga, tambal ako.
niya, dyan sa ako. Ano nga yung makabo? Yung ani tayo muli. Sa ano? Siyempre! Ako. Kung ako nag-may siya. Nakit ka, naglulolo ang blue box. Police na din, wala ko. Kinuha ko naman. Ako na inu. Wala ka mo. Kabusin nga ni
Baka, dyan ako, dyan ako. Ako pa sa Lord lang. Parang boy. Wala yung kill ko na. Sayang kahit kukulo pa yung light natin. Ano ito? Kita mo ba yun? Ano? Nag-second street eh.
wala, talaga mo. Nagkaroon na lumabog. Sana naman. Ano? Punta sa game. Spider-Man. Ano? Masakit. Bibig ko na.
babae. Muna tumagal. Sigurado ka nang mag-
dami. Iwan.
Hindi ko na naman.